Hanggang nitong October 13, nasa 54 na ang confirmed COVID-19 cases sa Iriga City. Pinakahuling nadagdag na pasyente ang isang government employee na kasama sa 64 na individual na nagpa-RT-PCR test matapos ma-expose sa COVID-19 patient. Siya na ang ikatlong kawani ng LGU Iriga na nahawaan ng sakit. Kasama si Mayor Madelio Rovi Alpilor sa mga nagpa-COVID-19 test at nag-self-quarantine. Linggo nang lumabas ang negatibong resulta nila maliban sa isa. One po, nagluwas yung result. Pasalamat kita na negative. Out of the 64, isa na po nag-positive. The 63, ngamin po nag-negative. Kadakal ka nang nagte-text nga na nangangadjing niya kami. Sana nga maging negative man. Thank you po empathy ninyo. Thank you po support. Thank you po prayers. Prayers can really move mountains. Kadakal talagang nangadji, nagrosaryo, kadakal talagang amin. And we really thank God. God is really good. Lalo umanong naunawaan ni Mayor Madel ang pakiramdam ng mga suspected at probable COVID-19 patients, lalo na habang naghihintay ng RT-PCR test results nila. To torture pa lang talaga pag mag-ilat talaga yung kaka-result na if ever na-expose ka. Ito rin umano ang dahilan kaya naghanap ng paraan ng LGU para mapabilis ang pagtitest sa mga Irigenyong nagkaroon ng exposure sa mga pasyente ng COVID-19. At tunganing mga nag-positive sa rapid test sa to isolation, maski medyo magastos na magpa-swab, nagigibo kitang paraan na mapadalita ang result. Actually, kaya a protocol sa di Camarines Sur, usually a peso ang nagkakandakan ang swab testing. However, dapat you have to coordinate with them dahil ini-schedule lang yan. So halimbawa, diri man everyday nagsaswab. So kinig-coordinate ka, minsan 2 times a week lang nagsaswab, minsan agkusa na allocated na kinpira para sa Iriga, minsan sa isa na semana allocation mga 20. Amusa na yan, mga 20, 30, depende sa contact tracing. Pero that's 2 times a week. Minsan nga ni once a week. So kaya nag-iiban talaga ang result. Malaking tulong umano ang pagsang-ayon ng sangguniang panglungsod na mag-partner ang LGU sa pribadong RT-PCR laboratory. Nagsasagawa na ng contact tracing sa mga nakasalamuhan ng ikatlong LGU employee na nagpositibo sa coronavirus. Ayon sa alkalde, nasa 50 tao ang posibleng isailalim sa RT-PCR test at sa Biyernes malalaman ang mga resulta. Pero nilinaw nito na walang lockdown sa Iriga City Hall. Ngayon, baga na pong lockdown, dahil lockdown, di kita pwedeng mag-lockdown sa City Hall because we have to continue our services, especially now na agko kita typhoon. Sa pinakahuling datos ng Incident Management Team ng Iriga, may 19 pasyente ang patuloy na nagpapagaling sa COVID-19. 3 ang namatay, habang 32 ang recoveries.